Laki ng t-shirt ko. Simply me, lalab, me, galab, shout out, simply me. Lalab, simply me, good morning, lalabs. Me, galab, shout out, simply me. Lee Song Son, mega love shout out. Hello everyone, nice to meet you. Ayan, hug. Good morning, lalabs. Lee Song Son, mega love shout out. Just wait mga lalab, kuha na ako ng tubig ha. Simply me, nagbaba ng bye. Simply me, mega love shout out. Lalab, simply me. SSC, mega love shout out. SSC TV, mega love shout out. Good morning, lalabs.
Tayo kay Simply Me mga lalabs. Simply Me. Simply Me tayo mga lalabs. Simply Me. Sir Brochito, mega love shout out. Good morning po. Sir Brochito, good morning. Ayan. Nagkape ka na, Sir Brochito. Inom tayo ng kape. Alala Vlog, 6 like coming. Alala, mega love shout out to you, lalabs. Alala Vlog, thank you. Huwag ka maingay, oh. Huwag kang maingay, Sir Brochito. Ambot ay. Alala, you have no moderator, Lalab. Thank you so much. L3 Lalab, good morning. Mega love shout out. New upload from L3. Okay, L3, no problem. I'm gonna watch it later. Ayan. Simply Me tayo mga lalab. Simply Me. Maria Ningsi, mega love shout out. Alala, good morning. Salamat os from Simply Me. Yung bahay ni Simply Me. Huwag daw ako maingay. Saway si Sir Brochito. Good morning everyone. 6 million in the house. Simply Me 1.09. Support, ayan. Pa-support si Alala Vlog mga lalabs. Alala. Kahit kunti lang, ayan, nice view naman to, Simply Me. Basang-basa yung basang-basa ng ulan yung road. Tama ba? Road? Road. Ayan. Maria Nengsi Dan from L3. Maria Nengsi, L3 already connected to your channel. Kindly return to him. Thank you so much. Palabla po nakapin mga lalad. Simply Me. Sunod kay Simply Me si Maria. Kalala. FW ako Wigalab, shout out, Tamsak host. Ayan. FW Lalab, good morning. Ayan. New video from L3 mga lalabs. DJ Journal. Larry Inbang, padikit please. Inom muna tayo mga lalabs ng pampainit. Ayan, kape. Pampainit ng katawan. Simply done from Alala Vlog. Ayan, Simply Me lalabs. Pasuklian na lang si Alala Vlog lalab. Excuse me. Ayan. Larry Inbang nagbaba ng bahay. Larry Inbang. Tingnan natin kung nakadikit ako kay Simply Me sa main channel ko. Sir Mayong TV, Migalab, shout out. Nag-uubo ka, lalab, oo. Kunti lang naman, Sir Brochito, pag kumakati-kati. Nagluya sa gabi, naglaga. Ginger. Maglagay ka ng mix sa likod. Napapawisan nata ako sa gabi ng pag matulog, mainit. Ano to, Sir Brochito, nung nakaraan yung maulan dito, alam yung may bagyo-bagyo?
Naulanan. Tusiran. Gusto ko nga. Ayan, 3 million Mega Love shout out. Bila ko maya. Breakfast muna ako, host. Balik ako agad. Sige lang, simple me. Breakfast ka muna, lalabs. Enjoy your breakfast. Dati pala tayong dikit sa main channel. Maria Nengsi, you still here? Maria Nengsi? Tawagin mo kasama mo dyan, bumili ng tusiran. Ako na lang, Sir Buchito. Mag-uutos pa. Yung kasi yung ano, Sir Buchito, pag walang nag-aalaga. Alala vlogs. Ayan, para sa didikit na bago mamaya, sukli. Maga pa naman from Tony Vlog 1. Ayan, Sir Buchito po. Labalabin natin mga lalab. Tony Lalab, Miguel Lab, shout out. Salamat sa patamsak mo, lalabs. Alala Vlog, nagbaba ng bahay. Maria Nengsi, nandito ka pa ba, Maria? Wala na? Aileen Sweet Vlogger, Lalab, Miguel Lab, shout out. Aileen. Nasa Pinas ka ba, Lalab, Aileen? Kulang yan sa LS. Yun nga, Sir Buchito, paano naman kasi kahapon? Kahapon ang hina ng internet. Nakaano lang ata ako kahapon, isa't kalahating oras. Sige, loading. May saltik na naman yung wifi kahapon. Minsan may ganito talaga eh. Aileen Sweet Vlogger, nagbaba ng bahay. Chika lala. Dati tayong dikit lala. Chika lala. Achik lala. Achik lala. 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 I'm already connected long time ago. Only watching your video, okay? Island Sweet Vlogger, Mega Live, shout out lalabs. $5 million, Mega Live, shout out. 14 thumbs up. Thank you so much. April Lalab, Mega Live, shout out. April Vlog Official. Ayan, thumbs up host. Lalab, Mega Live, shout out April Vlogs.
Larry Inbang nagbaba ng bahay. Thank you so much. Island Sweet Vlogger, dikit na tayo. April Vlog, may 10 mga lalags. Ayan, April Vlog, may 10 po. Baka meron kayo dyan available mga lalags na mga banana. First time magbartir. Tayo ba? Hindi pa ba tayo ex? Baka nagbartir na tayo dati. Larry Inban, photography done from Bruchito Channel. Hindi pa tayo nagbartir, host. Tingnan ko nga. First time. Ay, hindi pa nga. Dikitan mo na ako 10, Madam April. Ayan, 10 rin sa akin. 8.62k ka. Ito, tamasakan mo po ito, madam. Ay, sumasakit yung puso ko. Ito, ibaba ko po, oh. Ibaba ko yung yung video yung isa. Love channel done from Alala. Ito po, Madam April, oh. Yung new video, ako yan. Diyan ka po magtamsak, madam. Start na ako, ha. 8.62k ka, 10 ako. With tamsak. Daddy Ashish Miguelab, shout out, Daddy. Ayan, start na ako, madam, ha. Sayang ng 10. May pampakain kay tatang. Kahit short video, ang dami mong views. Wow. Ito, ang ganda ng, oh. Kaya pala malalaki yung views mo kasi mga ganda naman yung, kahit short video, mga ganda yung video mo. Alala! No, I'm not loading. $3.75 sa iyo, host. Start na ako. Sige na po, Madam April. Nag-start na po ako. Nina Nakulanga, Miguel Love, shout out. 7 million, Miguel Love, shout out. Daddy Ashish, ayan, Miguel Love, shout out, Daddy. Dito ko, madam, sa premiere nagtatamsak, ha. Madam April, sa premiere mo. Magaling ka rin palang kumanta. One Confident Music Dan. Alala, Nina Dan from Alala.
Nina Nakulangga, mega love shout out from Ruchito Channel. Aning. Alala vlog done to your main channel from Daddy Ashish. Sorry. Sir Bruchito po, nagbaba ng bahay. Kiss, keep it simple, survival. Mega love shout out, Lalab. Kiss, mega love shout out. How are you, my friend? Ayan, 6 million mega love shout out. Bruchito Channel done. Hope you reach 10K soon, brother. Wow, mashallah. Daddy Dan. $5 million mega love shout out. Salamat, ayan, from Daddy Ashish. Ano? Number 09. 90. Kano to? 10. Sige. Barbie. Ayan, 5 million mega love shout out. Mga lalab, maglablaban kayo dyan, mga lalab magsuklian. Ayan, magdikitan po tayo. Tatlo na lang, Madam April. Dan na ako sa'yo. Ayan, 7 million mega love shout out. Barbie love. Ayan, dalawa na lang kay Madam April. Sana lang kay Madam April, dan na ako.
Si Kulot. 5 million Mega Love shout out. Alala Vlogs, alala. Excuse me. Ayan, 6 million Mega Love shout out po. 6 million. Alala. Dana pa ba kayo kay Alala mga lalas? Wala na si Alala dito. Sir 1994. Larry Dan, ayan, from Alala. Hindi niya nakulangga, nagbaba po ng bahay mga lalabs. Hello po, so I'm back. Lalabs, salamat lalabs. Ano, simply me. Achik Lala, I am your lalab in your channel. I am watching your video. You have a short video na? First, I give you extra banana ha. Sunod tayo kay ano. Iniinom ko pala oh. Malab ko lang ako ng tubig. Makati sa lalamunan. Put it down. Ayan. ICI Game TV, Migalab, shout out. Samira Lalab, Migalab, shout out. Chamichay Backyard Garden, Migalab, shout out.
ICI Game TV, nagbaba po ng bahay. 5 million Miguel Love, shout out. L3 new video yan, nagbaba ng bahay, L3. Hi Ninia sis. Thank you from Buchito channel. Sunod tayo kay Sir Buchito. Madam tadadan. Ayan, lalabin natin Buchito channel mga lalabs. Alala vlog then from Samira. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Host, hindi kita napaikot kasi dating dikit yung dalawa. Okay lang po. Okay lang yon, salamat. Hindi na, ba't babawasan? Hindi na, okay lang yan. Salamat, Madam April, okay lang yan. $5 million Miguel Love, shout out. Okay lang yan, okay lang yan. Hindi mo na kailangan mag-sorry. Ganun talaga minsan. Doon ako nagtamsak sa ano mo, sa premiere. Sir Buchito, ayan Sir Buchito may harang. Ginagalawan. Yan Sir Buchito, may harang. Patamsak po, sure balik. Ito ba yung premiere mo? Special Day with Love, first gala at Ormoc City. Gusto mo paikutin kita? Sige, salamat Sir Buchito. Ano ba naman yung ano ko, yung ano ko ang sikip. Bra ang sikip. Salamat po Sir Buchito. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay. Samira. Wala po nakapin mga lalabs. Alijan, lalab Miguel Love, shout out. Alijan Mersay, hi. Patamsak po, may premier, sure balik.
And mga lalab, may ano po si April, Madam April Vlogs. Patamsak po ako mga lalab sa kanyang premiere within 3 hours. Wala. Noon yun. Ngayon wala. Ikaw yung nagsweldo. Wala, Sir Buchito. Baka ano pa to? Ano ba ngayon? November, December. Baka January pa. Wala, Sir Buchito po. Wala. Yung sinasamba. Balbal. Ayan, 3 million Mega Love shout out. Nalubat na ay ambot. Saksak lang natin ito. Samira Chutayo, TW po from April Vlogs. Thank you, sis. Ayan. Samira Chutay Lalab, dan si Madam April. Brochito TW.
Anong oras ka ba, Madam April, nagla-live? Minsan kasi sa dami ng notification na napasok, parang hindi mo napupuntahan yung iba. Ayan, patamsak po nakapin mga lalab, April Vlogs. Ayan yung premiere ni Madam April, patamsak po ako mga lalabs. Brochito Dan Suklipo, road to 10K ka na pala, congrats. Malaki yung bahay niyan. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay. Ayan, 5 million big love shout out. Jamaica Sunshine, big love shout out. Excuse me. Ang hirap magpalaki ng bahay. 1 year and 7 months na ako. Sa YT, ito palang bahay ko. Buti nga sa'yo, madam, malaki na. Ayan, 8.6. Ako nga, naka 1 year na rin. Tingnan mo, nasa 3K pa rin. Kasi panay kain, Madam April. Kailangan siguro bumili, no? Kailangan may pera, bibili na lang ng ng banana. Kasi minsan wala man tayong time mambanana kung busy. Maganda naman kasi yung video mo, Madam April. Kaya kahit short, ang gaganda nung upload mo, daw kahit short siya. Mga lalapatamsak pa ako nakapin. May 2.5 million views ako at may 780k views din ako short. Kaya pala, laki ng sweldo mo niyan. Baka sumunod kanya ng nasa 30,000.
Ayan, Jomar Onyati, PH. Full pack from Simply Me. Ayan, Simply Me lalab, thank you. Ubus na us, pambayad sa utang. At least April, at least meron kang binayad. At least na, tapos ka na sa utang. Kaysa naman wala, di ba? Ako yung sweldo ko nung nakaraan yun, nasa lang, nasa 6. Hindi naman kasi malaki yung bahay ko. Kunti lang yung views. Sa 2.5, 64K sa pera natin. 780K to 27K. Wow. Ang laki pala. Pwede na Madam April. At least. Ang laki. Ang laki ng nasweldo mo. Ano yun? Pinasok lang yun ni Lolo sa sa account mo? Isang pasukan? Isang bagsakan? Eh, 7 months na yan nag-trend. Ngayon lang yung last day upload ko. May 14K. Wow. At least nagtitrend, no? Maraming nanonood. Mapapasana all ka na lang. Kailangan lang talaga masipag ka sa YT. Hindi po, 3 times yan pinasok ni Lolo. Ay nabigatan siya. Ang laki kasi. Nabigatan si Lolo, hindi niya inulog ng isang bagsakan kasi malaki. At least, mayroon kang hinihintay, di ba? Kaysa naman wala. Nakaupo ka lang, walang mangyayari. Ito, nakaupo ka lang, nagsasalita ka. Ayan, kumikita ka. Sa akin, pambayad lang yan ng ng wifi. Hindi naman kasi ako makapag-LS kasi walang signal dito. Parati sa amin, kaya upload na lang ako ng short parati. Ayun lang. Dito naman lalab, minsan ang hina ng signal. Panay loading, pero minsan maganda naman yung connection. May time talagang lalo na pag malakas yung hangin at maulan, yon. Ang hina ng connection, panay loading. And lalo na pag may nagwi-welding yung kapitbahay, patay. Panay loading si host. Minsan nag-automatic mag-shutdown yung live ko eh. Kahit minsan maraming tao. Ba't malapit ba kayo sa bukid? Lalo na panay bagyo dito sa Leyte. Oo nga, laging tinatamaan dyan ng bagyo sa Leyte. Di ba nung nakaraan, 3 days ata akong di nakapag-live noon kasi nga maulan dito. Hindi makakonect yung internet. O nga, laging binabagyo yun sa Leyte. Okay lang naman mag-upload ka kasi naman yan, nagtitrend naman palagi yung upload mo.
Host, dito ako nagpatayo ng bahay sa bukid noong time na nag-abroad ako. Kaya pala. Pero meron ka namang ano dyan, may internet ka. Hindi ka na nag-abroad uli, April Vlogs. Madam April, di ka na bumalik. Ako may balak pa akong bumalik. Inshallah next year. Saan ka bang bansa nagpunta? Ayaw ko na mag-abroad ulit sa Thailand, host. Sa Thailand ka galing. Ako ako sa UAE. 8 years ako doon, lalabs. 2014 ako doon nagpunta. Umuwi lang ako nung last June. Hintayin ko muna kahit maka 1 year man lang ako dito sa Pinas. Jamaica Sunshine Food Vlogs, full pack, please connect with me. Jamaica Love, kindly return to Simply Me, already connected to your channel. Maganda rin naman April Vlogs, lalabs? Sa UAE, open country naman siya, hindi siya katulad ng Saudi. Ako 9 years ako doon at doon din ako nagpa-trans. Anong nagpa-trans? April Vlogs. Gay kasi ako. Gay ka pala. Bakit mukha kang babae dito? Pero may asawa ka na ngayon. Meron ka ng asawa ngayon, April. Meron, host. Pati yung huwag ka magalit ha. Pati yung sa pinapalitan mo na rin. As in, pinalitan mo na lahat. Hala, ang sakit nun, lalabs, oy. Girl na girl ka na pala talaga. Ayan, Rodi Rahita, Mega Love, shout out. Tingnan ko nga yung mo video. Wala naman akong naramdaman almost 1 month. Oh my God, ang tapang mo. Pero may ampon ako na baby house. Okay lang yan, Lalaw. Yan ang mag-aalaga sa'yo. Yung baby mo. Anak ng jowa ko. Okay lang yan. Pero nakapangalan na yan sa'yo. Baka bawiin yan. Masasaktan ka lang. Ilang yan, meron nang mag-aalaga sa'yo, April. Try mong mag-live kasi malaki yung bahay mo.
Support naman din siya sa akin. Nasa Korea siya ngayon. Wow! Malaki na pala yun, Ralab April. Kasi nasa Korea na. May nagpapadala na sa'yo. O, nasa Korea, nag-work na rin pala siya. Lee Sung-son. At least may nagpapadala sa'yo, lalabs, oy. Pero yung trabaho mo lang sa Pinas, nag-ano ka? It means yung baby nyo, nasa sayo. Pero yung jowa mo, nasa Korea. Okay lang yan, lalabs. Tamsak Dan, Harley Lalab, Miguel Lab, shout out, Harley. Lalab Harley, good morning, Lalab, Miguel Lab, shout out. Harang, ayan, Lalab, salamat sa paharang mo dyan. Lablabin natin si Harley, mga lalabs. Aning. May extra naman din ako dito, hairstylist naman ako. Kaya kahit paano may income. Ang sipag mo, April Vlogs. Tapos meron ka pang income sa YT. Papasana all ka na lang. Dan Tamsak sa nakapin. Ayan. From Harley TV. Pero April, ang laki ng harap mo, mas malaki pa yung kaysa sa akin. Sana all. Dan Tamsak sa nakapin from Harley TV. Kailanos dami kasi shoulder mga kapatid at pamangkin, pero okay lang, blessing naman, lalabs. Pag marami kang natulungan, marami namang balik yan, hayaan mo na. Maraming blessings na babalik. Para ka palang breadwinner. Ayan, salamat, lalabs. Mga lalabs, yung yung mga tito ko nandito, sila nag-uusap-usap. Kasi alam nyo ba, mga lalabs, yung aking pinsan na 13 years old is na-rape siya, mga lalabs. Kaya Dan Sukli po, Harley TV, dami po, alagang baboy. Ayan. Usap-usap sila ngayon. Anong gagawin?
And lalab, salamat sa paharang mo dyan, lalab Harley. Halos, paano yan? Pero kilala niya. Lalabs, ano lang siya, parang tito niya, tito. Doon sa kabila, kasi malayo naman yun dito sa amin. Parang yung kapatid ng papa niya. Parang ganun. Tito niya. Sa side ng lalaki. 13 pa lang siya mga lalab, 4 na beses. Naglayas siya ng isang araw. Salamat April Vlog Official from Harley TV. Kasi nagsumbong siya dito sa side namin. Umalis siya sa bahay nila. Yung parang saklap nun. Bata ka pa, naranasan mo yung mga ganong bagay. 13 pa lang siya mga lalabs, 13. Una pa lang, hindi raw siya nagsumbong kasi natatakot siya. Pero habang tumatagal, naiisip niya yun. Kaya naisipan niya, parang hindi siya nakapag-focus sa pag-aaral. Parang naisip na niya magpakamatay sa problema niya. Doon yung sa side ng papa niya, malayo dito, malayong lugar din. Tapos nung nakaraan, naglayas siya. Sumakay lang siya ng jeep papunta dito. Saka siya nagsumbong. Tapos lalabs, alam nyo bang yung 2 tao yung sa kanya? Ng rape. Yung isa namatay na, pero yung isa buhay pa. Hindi naman lalabs, hindi naman. Ay, hindi pa naman. Ipapaano pa nga yan siya? Ipapa-assist sa DSWD. Papa-assist pa siya. Kawawa talaga. Dapat makulong yun eh. Walang awa. Harley TV Dan, full pack po from Simply Me. Harley Lalab, dan na sa Simply Me Lalab, pasuklian na lang. Ba't may mga ganong tao mga lalabs, no? Parang sinira niya yung kinabukasan ng bata. Hindi siya yun, nag-stop siya ng pero nag-aaral siya. Hindi nga siya makapag-focus sa school. Buti nga hindi nagpakamatay eh. Pamangkin niya, sa side yun ng papa niya. Kaya nga sila nag-usap-usap ngayon kasi i-report nila kung anong dapat gawin doon. 13 pa lang siya mga lalag. Kasi dati daw nagsabi na siya sa mama niya. Kaso lang yung mama niya mga lalag parang tanga. Hindi sa kanya naniniwala. Anong klaseng nanay yan?
Ayan, Lee Sungson, nagbaba ng bahay, Lee Sungson. Dapat makulong yung hayop na yun eh. Pero yung ano ng rape mga lalas, meron naman siyang asawa. Harley TV. Ayan, lablabin natin nakapin mga lalab. Harley. Salamat guys from Harley TV. Lisongson, dating dikit ako sa'yo. Salamat. Salamat guys. Grabe, hindi na nakontento sa asawa. Kaya nga po, ayun. Baka naka-ano yun. Nakahit-hit. Naka-drugs ata. Ang droga kasi, pag nag-ano ka ata, hindi mo alam yung ginagawa mo. Kawawang bata. Sinira yung ano niya, kinabukasan. Ayan, Piper and PB Daily Life. Hi, Lalabs, harang. Piper, mega love shout out. Si Madam Pretty Joy pala to. Piper and PB Daily Life, Proxy J Lazada. Busy working kaya BG for support. Sige lang po, Madam Prexy. Salamat po sa support. Ayan. Palablab, sure, balik from Epra Vlogs. Linis pero nagbabasa naman. Linis pa more. Tamsakdan from Piper and PB Daily Live. Ayan, tamsakdan. Salamat po sa patamsak. Pam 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 param pam pam. Host out muna ako ha. Gising na si baby. Pakainin ko muna. Sige na Lalab April. Salamat din Lalab. Ingat ka palagi dyan and God bless. Sige na Lalab. Unahin mo na yung baby mo. Salamat and God bless you more. Ayan. Ayan, 4 million mega love shout out. Larry and Bangdan full pack, please connect from Simply Me. Madam Ara and Elos mega love shout out, Madam.
Tamsak host. Ayan, madam. Salamat po. Nawakawakan ko lang yung ano ko, yung chan. Ayan, shout out lang from Piper and Baby Daily Life. Nasa harang pa Prexy J. Lazada. Ayan. Sige, Madam Prexy. Ano ba yung Madam Prexy? May premier pala to. Sige, patamsakan natin. Mga lalab, patamsak po sa premier na nakapin po mga lalabs. Pantamsakan natin. Patamsak po nakapin mga lalab yung premier po na nakapin. Ayan. Madam Prexy Joy. Ayan, patamsak po ako mga lalabs. Yung nakapin po, may premier po ang nakapin. Madam Prexy Joy. Ingat. Trend Aura, my studio, mega live shout out. Ayan, Trend O Lalab, mega live shout out. Trend O, 3 million mega live shout out.
Connect from trend. Oh, yeah. Ayan. BG. Shout out dumikit para balikan. Dadan, tadadan. Malis na si Buboy. Lisongson, nagbaba ng bahay, Lisongson. Ba't ka nakatakot? Ano mo mangitim? Lisongson, full pack, please connect with me from Simply Me. Ayan, Lisongson Dan. Remember to like this live broadcast for our wonderful host. Ayan, 3 million. Migalab, shout out. Lubot na rin yung aking tablet. Makulit. Simply Me. Ayan.
Ayan, Harang from Harley TV. Salamat na love sa paharang. Saan po yung bahay? Simple may baong dikit sa bahay mo. Ayan, from Piper and Baby Daily Life. Ninya Nakulangga, ayan, nagbaba ng bahay, Ninya. Ang laki ng bahay ni Ninya, oh. Ayan, Ninya, nasa bahay mo ako, Ninya. American-Filipina, first time meeting long distance relationship in the Philippines. Wow. Sana all. Yan, Ninya. Two months, 9.4K. Pag mga ganito kasi ang content, maraming nanonood. Nina Dan 2K, bahay mo pabalik po. Ganda ng views, oh, Ninya. Sir James GPGP Migalab, shout out. Wow, sana all. Trenorama Mas Studio Pulpak po from Simply Me. 7:40 p.m. Houston, Texas from Rudy Raheta. Ayan, Ninya, oh. Napanood ko yung video mo. Party music. Cutie. Oy, party music. Migalab. Naglo-loading na ang bot.
Ayan, thank you. Party music. Ikot-ikot, yes po.